This useful DIY calming oil is a natural blend designed to relax and calm. Dito nga kakailanganin ko ng maliit na bote. Kung meron kayong ganito na pwedeng refilan, maganda to gamitin. Pagkatapos, coconut oil. Maglalagay lamang ako ng 1 teaspoon. Dinirekta ko na ang inilagay dito mismo sa boteng maliit natin. Pagkatapos, orange. Dito nga, kukuha lamang ako ng kaunti na orange peel. Kaya kung meron kayong mga orange na patapon, kunin nyo yung pinakabalat nito. Optional, pag walang orange, pwedeng gumamit ng lemon po. Kunin lang din yung lemon zest nito o kagaya nito sa aking ginawa. At pagkatapos ilagay lamang doon sa coconut oil. Kakailanganin ko rin ng essential oil, lavender scent ang aking gagamitin. At magdadrop lang ako dito ng 5 to 7 drop. Optional, pwedeng gumamit ng mga peppermint, eucalyptus scent. Pagkatapos, gagamit nga ako dito, kumuha lamang ako ng santan flower. Kakaiba rin ang dala nito. 3 piraso, 4 na piraso, depende na rin po ito sa atin. Optional, pwedeng gumamit ng lavender flower. At ilalagay ko nga lang ito doon mismo sa pinakabote. Dahan-dahan ko nga lang itong ilalagay. At heto na siya. Kunin lang yung pinakatakip. Eto. At dito nga sa relaxing calm oil, maganda ang benefits ng dala ng coconut, orange peel, at yung santan flower. Ang coconut oil siyang maglalak ng moisture sa balat natin, hindi magdadry o yung hindi siya basta-basta magbibigay dry sa balat natin. At sobrang nakaka-relax ang dala ng coconut. Ang orange peel naman ang siyang magbibigay brighten, relaxation, lalo na yung scent na dala nito. Yung aroma pa lang nakakaiba. At kasama na rin ng santan flower. Maraming benefits ang santan flower para sa balat natin, kaya maganda rin siya na kombinasyon ng ating mga pinagsama-sama. Kung meron kayong lavender flower ay pwedeng gamitin. At dito nga, siyang magsisilbing relaxation oil mo o yung pampakalma. Sobrang nakaka-relax dahil kadalasan mas gugustuhin natin yung may mga pinapahid tayo. Ang santan, maganda ang benefits din ito para sa ating balat. Marami siyang pwedeng paggamitan, kaya heto nga yung pinaka-optional na aking ginamit, si santan. Kasama na rin ng orange, na balat ng orange, kaunti lamang ang aking nilagay. Kaya yung mga patapon na orange ng balat, huwag nyo siyang itapon, mapapakinabangan din siya dahil narami siyang benefits at gaya nga rin sa aking ginawa, nagamit ko siya para dito. Dito nga sa oil na to, sobrang nakaka-relax lalo na pag ginamit natin. At heto nga siya. At heto yung texture niya, yung itsura niya, sobrang clear. Yung clear niya talaga, kakaiba yung dala. Tapos yung aroma, yung scent niya, ayan. Sa paggamit, ilagay lamang sa ganitong parte natin. At circular motion, i-relax mo. At yung bandang dito. Sobrang nakaka-relax tong ating ginawa. Ayan. Magbibigay refreshing na rin to at sobrang nakaka-relax. Dahil sa mga benefits at mga kombinasyon na ating mga ginamit. Bukod pa dyan, dito nga sa aking ginawa,
Sobrang nakakatulong din siya dahil na rin sa mga aromatic na dala nito. Bukod pa dyan, yung dala rin ng mga essential oil sa mga kombinasyon na ating mga ginamit. Sobrang nakaka-calm o yung relaxation. Sobrang ano din siya sa balat natin, hindi siya nagiiwan ng dry. Sobrang moisture dahil na rin sa dala ng coconut oil. At heto nga yung magsisilbing relaxation, calm oil mo na rin na pwedeng gawin kahit nasa loob tayo ng ating tahanan. Pwede rin din sa mga parting dibdib o parting likod at i-massage mo lamang siya. At sobrang makaka-relax ka, yung maganda yung tulog mo, magaan sa pakiramdam dahil na rin dito sa relaxation calm oil natin. Sobrang kakaibang aromatic na dala din ito. Follow, subscribe for more tips.